Chiboy! Bakarirage! Pero kasi... Pao, may problema ka ba sa akin? Kasi ako gusto ko na artista. Sabi niya. Paano niya sinabi, B? Pao, Hindi kasi, totoo naman, may future naman kasi Oo talaga. nga. anong future pare? Mag-artista! Bida, Oo. yung mga ano... Full potential. Commercial ng Nido. Kunyari sa... Si Boss Sirk, magaling to yung mga psychic. Oo, tama. Psychic. Mga pang ano pare, mga pang... Hindi, yung mga, kumbaga, action star, tas may psychic. Yan. Di ba, Robin? Tsaka, Batman tsaka Robin, pare. wala akong ganun. sinasabi pa ha, wait lang. Sino? Yung sumisigaw sa likod ni ano, Oh, Robin. Fernando! Sa likod mo. Robin, tsaka John Lloyd. Ay, oo. Sino siya tama. doon? Ay, oo. Sino siya doon? Di ba? Sino siya doon? Ketchup. Uy, joke lang yun. Niyaya mo lang ako. Ang init ng katawan yan. Barila mo yan! Bang, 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 bang! Bang, Init bang! ka din. Nag-init ka! Kasi pala. So, wait, check yung naalala ko yun. Original na video. Ako yung camera mo. Ano na film mo? Wala na yung direct. Again! Ulit! Aray ko, baby! Aray ko! Uy, ano yun? Hindi, inaayos ko lang yun. Ay, gago na ka ano yan? Ulitin, ulitin. Ang dami Oh, na boss. nang isi-sensor ni ano. Boss. Lumpia, chiboy. Ay, oh na pala. Lumpia. Oo, lumpia ni Paula yan eh. Ay, walang nagpiano. Wala na. Sira sa'yo? Yun eh. Sira na. Wala na. Drive lang, drive. Game. Okay guys, in 3, 2, 1. It's your boy, Boss Sirk, Bakarirage! Pakarakarakarakarakarakarakarak. Ano yun? Gusto mo naiyak ko? Naiyak ka pa ngayon. Hindi ka pa na yun. Walang zooman, pare. Downtown, walking fast, faces passing homebound. Staring at me head, making a way through the crowd. Not easy. Ako yung camera. Now I want Ganti yung one. if I could fall. Wonder Pets? Ano to? Ano yun? Hindi, parang naglalaba lang eh. Ano? Dex. Papanlawan mo na ba? Ang dami mong dumi. Huling lalaba? Oh, ikaw yan. Break. Ay, break. Yes, muna ako. Yes. Nag-drive natin siya. Naging white chick. Ako yung wiper. Ako yung ano? CR muna ako. Ang cute talaga ni Palep, oh. If I could fall. Tayo makita ko. Uy, piano na! Ay, hindi na. Yung camera? Wala na. A thousand miles. Mas bilhin ako Just kayo, iba magkasot yan. see you. Mamayang gabi. Ngayon to, ngayon lang to. Ice na doon. Saan? Yo. Ay, wala pang Ako dancing. yung drive. Oo. Okay, sino yung wiper? Siya muna. If I could fall into the sky, Sasampay na ako. Sasampay na ako. Ang daming phone dito. I want 1,000 miles. See you tonight. Ay, wala pa. Hold you kasi.
Mamayang gabi. Uy! Uy! Ay! Dito lang, dito ka. Lumiko tayo sa kaliwa. Oh! Papunta sa kanan. Tol! Yo! Kunin ko. May binalik mo yung Side. Uy! Grabe! Nakalabas talaga dila dapat. Baka matuyo yung dila mo. Ang dila mo matuyo. Pasa mo kay Dex. Pasa mo. Wag! Ayoko yan! Ayun, no? Turuan mo ko niyan! Turuan mo ko niyan! Hindi nga na ako. Ayaw pa rin. Ayaw tumigil. Ay, kailangan ng space. Oy, no! Ayoko yan! Ikaw! Ayoko rin! Ikaw! Ayoko rin! Ayoko niya! Oy! Hoy! Ay! Ano Ikaw din! Bakit nasa iyo ulit? Wala! Kamera mo ako! Wala! Sera? Mga ka-ans! Oy! Ayun, no? Oy, wala! Grabe! Hyper si ano ah! BAB? Kaya si BAB? Let's go BAB! BAB! Wala ka. Kumanon ako. Oh no! Ang sakit nun! Angas pare! Oy! Camera shy tayo! Shy na siya. Ganda pa gano'n. Nanay, tatay, ganon tol ha? Dapat sabit-sabit. Ano yan? Isa. Juju on the beat! Juju on the beat! Ganun! Slide! Okay, pa. Huwag niyo silang pakinggan. Makalap! Huwag niyo silang pakinggan. Eh! Sorry! Game. Nalak pala ang door! Wala tayo sa beat, brad. Karding! Si Paula nakita niyan.